Masaya. Masaya kung marunong kang magsulat ng tinatawag na legalist writing. So, yung legalist writing, mayroong ano yan, mayroong pinagbabagayan. Kumbaga sa damit, kung pupunta ka ng kasalan at magsusuot ka ng para kang pupunta sa isang Christmas party, hindi maganda. Ganon din yung paggamit ng legalist. Ang isang example ng legalist, yung makikita mong BIR letter na yan. Kaya maraming tao nagkakaroon ng problema sa BIR dahil sa masyadong legalist ang letter ng BIR. So ano ang tamang sagot dito? Kung legalist ang BIR, dapat ang letter mo ay local dialect. Ano pagkakaiba nun? Okay, yan yung topic natin sa araw na to. Legalist versus local dialect. Case number 14. Ito po ay isang example ng isang legalist writing galing po sa BIR. Ibibigay ho yan sa isang taxpayer na nakagraduate ho ng high school. O walang natapos. Magaling lang mag-isip. Magaling lang, maabilidad lang. Yumaman. So, bibigyan mo ng letter na ganito. Ganyan. Eh, Diyos na mahabagin, matatakot yung taxpayer, number 1, hindi niya naiintindihan yung letter. Kung pupunta ka ng court, maganda itong letter na to. Kung ibibigay mo sa mga lawyers, maganda itong letter na to. Walang dapat na i-doubt sa letter na to. Pero kung ibibigay mo sa taxpayer, Diyos na mahabagin, gumamit ka ng local dialect. Okay. So, ano yung local dialect? Ano kabutihan ng local dialect? Ang local dialect, ang objective, maintindihan ka nung kausap mo. Maiparating mo yung gusto mo o yung purpose mo. Hindi para magyabang o magsabing marami akong alam. Arugante yun eh, pagiging arugante. So nakikita ko ang letter na to, eh may pagka-arugante. Bakit hindi natin isulat doon sa mga taxpayer yung malinaw na explanation dun sa findings ng mga BIR officials? Yan po yung hinihingi ng ating panahon at bihira ho yung nakakaintindi. So, ang next topic ho natin ay ito. Bakit importante itong portion na to sa lahat ng BIR letters? Okay? I-discuss ko ho sa inyo yan. So, isa pa sa mga legalist letter ng BIR, ito. Okay? Dahil dito, naging legalist letter yan. So, kung nakareceive kayo ng ganitong legalist letter, at isa ka sa mga franchisee ko, kinakausap kita, o isa kang simpleng taxpayer, graduate ka ng high school, yumaman ka dahil sa abilidad mo. Talagang nakakatakot yung legalist letter o writing. Hindi porket nakareceive ka ng legalist handwriting, eh legalist din yung gagamitin mo. Hindi. Kailangan doon ka sa local language. Ang local language, makommunicate mo clearly, comprehensively. Ayan, gumagamit ako ng mga adjective. Clearly, concisely, completely, yung iyong purpose or intention. Nakikipag-communicate tayo sa kapwa natin tao para maintindihan niya ano yung posisyon natin at ano yung dapat nating gawin o mangyari. Kahit mali-mali yung English mo, mali-mali yung pananagalog mo, okay lang yon. Wala namang teacher na nag-grade sa atin ngayon. Ang importante, magkaroon ng unawaan yung dalawang tao na magkaibang party. Okay? Taxpayer is a one party. BIR official is one party. May conflicting interest yan. Sa isa't isa, may personal interest ang taxpayer, may personal interest yung BIR official. Merong objective yung taxpayer, may objective din yung BIR official. So, sinasabi ko sa mga tax specialista ko, sa mga franchises ko, kung gagawa kayo ng letter, dapat naiintindihan nung pipirma. Ang responsibility natin ay doon sa pipirma. Yung ginawa mong letter. Madali niyang maintindihan. Number two, yung makaka-receive ng letter mo sa BIR, madali niyang maintindihan din. Kasi hindi naman lahat ng tao sa BIR ay lawyer o nag-aral ng pag-aabogasya. Okay yung maging lawyer ka, okay na maging abogado ka, okay na nag-aaral ka ng pagka-abogasya. Alalahanin mo, hindi importante yung iyong kaalaman. Ang importante na kukommunicate mo ng maayos at naiintindihan ng taong tatanggap nung letter mo, yung content ng letter. Kaya, mag-uumpisa tayo sa paggawa ng local dialect. Taglish man siya, Tagalog English o English Tagalog o pure English. Nakarabaw English, okay lang yun. Okay lang. Wala namang penalty na ini-impose ang batas natin kung ganun ang mangyayari. Ang importante, naiintindihan ng sumulat, naiintindihan ng decision maker, naiintindihan ng magre-receive ng letter, yung letter mo. Kasi basura yung letter mo kung walang nakakaintindi. Kahit na yan po ay legalese letter. So dahil ho dito, mga ka-taxpayer kong minamahal, minarapat ko po na gumawa ho ng mga templates. Mula letter of authority hanggang deficiency tax assessment. Available na ho yan. Pwede nyong bilhin. Tumawag lang ho kayo sa mga numbers na nandiyan dyan. At para ho dun sa mga gusto hong mag-franchise, available na po yung franchise natin. Ito po yung letter of intent na kailangan yung isend sa akin o sa aking mga staff. At meron ho kayo na 40,000 income per client kapag kayo po ay nagkaroon ng successful communication sa mga nangangailangan. Lalong-lalo na po yung mga nasa laylayan, nasa baba na nagnenegosyo. Natatakot po kasi hindi nila naiintindihan ang legalese. So, itong mga letters na ginawa ho natin, iniwasan na ho natin, most of this letter, iniwasan na po natin yung po mga legalese terms and terminology at saka yung writing style. Ginawa na ho nating local dialect. So, kung kailangan nyo po ng letter at wala ho kung ngayong panahon, yung mga letters na ho yan ay binebenta po natin. At sana po magkaroon ho kayo ng pagkakataon na tingnan ang mga letters na yan. So, masayang panahon po, masayang buhay po ang pangarap ko sa lahat ng taxpayer sa buong Pilipinas. At peace and happiness be with you and your family forever. See you later.